Good day mga idol. Today meron tayong ite-test na bike. So meron tayong bagong bike na gagamitin mga lodi, which is ito nga yung dala natin ngayon. Ano? So meron tayong ite-test na Trek Domane SL5 2022 model mga lodi. Ayan, tatry natin sa ahon. Then papakita ko sa inyo yung specs nito mismo, kung anong mga components, ano to mga lodi. So sa pagkakabili, ito na talaga yung build na nakakabit. Let's go, biyahe muna tayo. Kitain natin si Idol Pogi. Sasaan dito. Yes, ganda lang bike. Next natin yung bike ni Dito Guards. Ganda yo. Baka naman. Sino? Wala pa. Sa pauna kami, ayan, kasama na natin sa Idol Pogi. Nagpapabidyo na kay Dito Guards. Para makita, bibenta na natin. Lasahod kami, sarap yahon mga par. Kasi naka 50-34 lang siya. Tapos 30-40 yung likod. Kaya kahit big ring kaya-kaya. Uy! Ina mo! Yung pinakamasarap dito, langkap sarap mga idol. Sabog na yung baga mo, sabay uusok pa ng truck, you know. Woo! Go, go!
eternity later. So yun mga idol, tapos na kami magbike ni Tito Garson. Next natin babike check yung kanya. So ito muna ang babike check natin mga lodi. Yung ginamit natin kanina nung ayan. So ito, trek siya. Ganyan na talaga yan, holographic. Hindi siya sticker. Yan, Domane size 54 mga idol. Tapos yan, SL5. No issue yan mga par, sobrang kinis. Wala pang bike skin yan Yan, tapos ito yung STI niya, 105 group set siya mga lodi. So pakita ko STI yan, nilagyan natin yung anti-scratch na bike skin. Yan, ganyan ginagawa natin mga lodi. Sobrang kinis niyang gar. Yan, yung crank naka bike skin na din siya mga lodi. Lagyan na natin, tapos FD1. So yung crank niya 50-34 11-34 mga lodi. Yan, 11 speed. Tapos yan, Bontrager yung wheelset niya. Bontrager din yung 32 ito no. Dapat yung par. Bontrager wheelset. Sound check mo nga par. Sound check mo para makita nila natin yan. Hanggaan? Parang mabibili na yan Okay, sound check mo para bebenta na natin sa kanila. So yan yung sound check mga lodi. True action na yun. Motor niya is 160 sa likod, 160 sa harap. Saddle. Yung saddle niyan par. Bontrager din. So as is na mga lodi, hindi lang kasama yung ilaw kasi yung ilaw sa akin yan, tsaka ito pedal. Yan naka-bike. Tingnan mo paro. Talaga. Walang gasgas. So yun lang mga idol sa mga gustong Get nyo na. Get nyo na mga par. Ayan. Sa mga gustong sa mga interesado, message na lang ako mga lodi. Mura lang to, mura. Hindi ka magsisisi.